Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito ang weather analysis na yung gabi po ng Huwebes hanggang Sabado, Hulyo 18 hanggang 20, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang na educational institution dito sa Naga City at sa buong Bicol region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Kumusta na kayong lahat dyan? Ayop na sa mabuti kayong kalagayan. Alam natin na mayroon pong mga malalakas na ulan ngayon dahil po mayroon pong nagtawid na low pressure system. Ito po si 91W. Tumawid na po ito ng Samar, Masbate, Romblon, Mindoro at sa kasalukuyan. Lumabas na po siya sa may West Philippine Sea at mukhang gustong maging isang ganap na bagyo. Okay? Kaya babantayin po natin ito for any development. But ang magandang balita, ito po ay lalabas na po sa West Philippine Sea at baka mag-exit na po ito ng Philippine Air Responsibility baka sa Sabado. Okay? But hindi pa masyado niya na hikayat ang habagat. Ito po ay parte lang po ng monsoon trough kaya may mga maulap na papuwirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Okay? Yung southwest monsoon ay naka-stationary po dito sa may west coast east coast ng Vietnam. So nandyan po siya. Apektado pa rin yung Kalayaan Island Group at Spratly Islands. At itong LPA na ito ay nasa 35 to 65% chance o medium chance na ito maging ganap na bagyo. Okay? But ang pinaka-focus natin ngayon, ito si 92W, panibagong LPA po ito, na mababa pa lang ang tsansa na maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. But na yung weekend, posible po ito maging isang ganap na bagyo. At kakamihan ng mga reliable computer models ay nagpapahita-iwatig na ito maging isang baka umabot ng isang full-blown typhoon or baka tropical storm, but it looks like papunta tayo sa full-blown typhoon. Okay? At nagbibigay na po ito ng pag-enhance ng habagat dito po sa may katimungan bahagi po ng dagat Pilipinas, south of Palau. Apektado po dyan ng Palau, Republic of Palau. At dito rin po sa may coastal areas o coastal waters ng Davao Oriental. So, sa mga susunod na araw, especially sa Lunes hanggang Biyernes, magkakaroon po na tayo ng, sabihin natin, official na habagat weather kasi wala pa tayong pure na habagat wind system for the past 2 months. Okay? And usually, pag July, yan na talaga ang pinaka-peak. July and August, peak ng habagat. So, tamang-tama, although nahuli, dahil sa epekto ng El Nino, delayed lahat, wala pa nga tayo sa letter B sa alphabet ng mga bagyo. So, most likely, itong dalawa baka maging Butchoy or Karina. Depende kung sino mauna sa dalawa. Although kung ito hindi mag-develop, ito maging bagyo, ito si magiging Butchoy. Kung hindi, ito mauuna, ito si Karina. So, it depends kung sino mauuna sa kanyang pag-develop. Okay? So, ayan po, take tayo ng precautionary measures, lalo na po sa mga palaging binabaha pag panahon ng habagat, dahil po itong bagyong ito, o soon to be bagyo, ay magbibigay po ng malalakas na mga pabugso-bugsong ulan at thunderstorms sa kanluran bahagi po ng Luzon, Mimaropa, at kanluran Kabisayaan. So, please take all necessary precautions. Pati na rin sa kanluran bahagi po ng Mindanao, sa Zamboanga Peninsula, at dito sa may area po ng Soksagen ay may mga posibilidad ng mga malalakas din na ulan dahil sa habagat. Okay? So, ito po yung fast animation. So, nakikita ninyo, ayan po, nag-exit na yung si LPA 91W. Nandito na po siya sa area na ito. Samantala, ito yung panibago. Nandito siya. Medyo umakyat na nga pa northwest.
Okay? So, mangyayari po nito, ito po tatahak papunta doon, samantala ito ay tatahak na papunta dito. So, yan yung window of possible track niya. Okay? Samantala ito, ganyan yung track niya. Papunta doon. So, itong si 92W ang babantayin po natin, although hindi naman po siya makaka-apekto sa ating bansa, pero ito po ang mag-i-instigate na ipapalakas ang habagat sa ating lugar. Okay? Gaya ng sinabi ko, ang kanluran bahagi po ng ating bansa ang medyo prone pagdating po ng habagat dahil po sila ang unang makakaranas ng mga lalakas na ulan pag na-enhance po nitong system na ito ang habagat. Okay? So, nakita niyo nagkakaroon na po siya ng formative banding sa may upper level ng kanyang sirkulasyon. Ito yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT. So, yan po. Sa nakalipas na 3 oras, simula kaninang alas 9 ng gabi hanggang hating gabi na po ng Biyernes. Ayan po. Halos grabe po ang ulan sa may bahagi po ng Calamian Group of Islands at Northern Palawan. So, itong area po ng Busuanga at Coron ay mga karanas po ng grabing mga ulan dahil po sa sirkulasyon ditong si LPA 91W. Samantala si 92W ay nasa kaligitnaan po ng boundary ng Philippine Area of Responsibility north of Palau. Okay? Napakaswerte ng Bicol dahil meron pong moderate wind shear dito kaya lahat ng ulap niya ay napunta dito. Okay, so clear dito sa amin. Okay, so take all necessary precautions sa mga kababayan natin sa may Mimaropa. Now, tingnan natin yung rain forecast, okay, for the next 3 days hanggang Sunday. So, yung ulan na yun, nandito nakatutok sa may Northern Palawan, Calamian, at Kanlurang Mindoro, o Occidental Mindoro. Okay, so bukas ng, mamayang 8 a.m. ng Biyernes, naasahan po nating maganda ulit ang sinag ng araw. But pagdating po ng bandang hapon, nandiyan naman po ang mga thunderstorms. Ito po ang mga usual localized thunderstorms habang nasa loob tayo ng monsoon trough. Paulit-ulit po yan, hapon-hapon, may mga isolated hanggang kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. At dito rin po sa Mindanao. Okay? Pagdating po ng Sabado, Linggo, magsisimula na po mag-shift ang hangin mula sa habagat. So, may mga thunderstorms palalo at ito na po yung LPA na magpapahikayat ng habagat. Okay? At maganda yun sa mga farmers, farmlands, sa mga hydroelectric power plants, mga dams na nangangailangan po ng grabing ulan para maging normal na po ang water supply sa Luzon. So, they are praying for that. But syempre may pros and cons. Ang cons nito yung mga low-lying areas at yung laging nagkakaroon po ng landslide events. Okay? So yan po ang rain forecast for hanggang Sunday. Okay? So for the next 3 days, ito po ang rainfall accumulation, total accumulation po ito. Pagkita ninyo, nandito ang more than 100 millimeters for the next 3 days. Samantala dito sa may East Philippine Sea naman po, dahil po ito kay LPA 92W, ito naman kay 91W. But ang Pilipinas ay mostly localized thunderstorms. Yung mga bilog-bilog po dyan ng mga pula, yan po ay due to the thunderstorms. At dito naman po sa atin, mostly nasa monsoon trough pa rin ang Bicol, Masbate kasama at ang Eastern Visayas, kaya may mga thunderstorms pa rin tayo. Roughly, nasa 25 millimeters ang average rainfall sa atin for the next 3 days, daily. Okay, hanggang linggo. At pagdating naman po sa hangin, ito po ang mainaasahan natin. Sa darating pong weekend, sa Sabado, ito na po yung si LP91W, baka maging bagyo. Ito naman po yung panibagong LPA na si 92W na magiging bagyo din po. At sa linggo, ayun na po, pupunta na po siya sa may Batanes area. So, ito po yung American model, okay? American model po yan. So, yan po. Magkakaroon na po ng habagat sa atin. Lalawit po sa may Northern Cagayan. But sa Martes, slow down siya. Pero akit po siya pa norte. Magiging isang ganap na typhoon. Okay? Typhoon po sa American model. Ayan po ang habagat.
We expect ang hangin po dito hanggang 60 kph. 30 to 60 kph na bugso ang inaasahan natin pag panahon ng habagat. Pwedeng umabot rin ng 70. Depende na po yan kung malakas masyadong habagat. At depende rin sa proximity ng potential o soon-to-be na bagyo sa ating bansa. Okay? So, yan po ang pinapakita. Pataas siya. Wala naman landfall sa ating kapuluan. Pero malapit ito sa Northern Luzon. Now, ang European model, ito ang pinapakita. Medyo mas malayo siya. Sa Sunday, depression na siya dito, east of Cagayan o Isabela. Monday, ano po? Pa-northwest. And then, by Tuesday, July 23, pa-exit na po siya ng Philippine Area of Responsibility bilang isang severe tropical storm. Alam natin na conservative masyado ang winds ng or pressure ng European model. So, likely in reality, baka typhoon po ito. Wednesday, July 24, exit na po siya ng PAR. Thursday, July 25, maglalandfall po siya northeast of Shanghai, China. So, yan po ang situation. So, whole week, next week, baka habagat po ang weather natin. Mapresko po yan. Hindi masyado mainit. At may mga pabugso-bugsong ulan. Especially sa hapon, gabi, at early morning. Usually, mga ganyan na situation kapag nasa east coast kayo ng Pilipinas. But yung kanluran, depende na po yan kung gaano kakapal yung mga ulap. Usually, mga on and off rainfall. But, nangyayari po yan, mga early morning, late afternoon, evening, okay? But pag umaga, mga 10 to 12, may mga padaan-daan din rin, mga thunderstorms, but mostly okay naman po ang panahon, but mahangin, okay? So, yan po ang wind at pressure forecast. So, ito yung track ng dalawang models. Bitin lang po itong European model, but idudugtong natin ganito yung track niya. Hanggang dito. So, makikita ninyo na halos kung kukunin natin yung average cone of uncertainty, dito po ang possible na tracking niya. Okay? Itong si 92W na pwedeng maging Butchoy o Carina. Kasi pag nauna yung si Butchoy sa may West Philippine Sea, siyang gagawin na Butchoy, okay? So, ito, magiging Carina. Kung hindi naman po yun mag-develop, ito magiging Butchoy. Medyo delayed na po tayo kasi as far as I could remember, 2010, July 13, letter B, si Basyang, dumaan ng Metro Manila. Okay, typhoon po yun, minimal typhoon. But ngayon, mag-July 20 na, wala pa rin tayo. Wala pa po tayo sa letter B. Okay, so most likely, back-to-back tayo na below average. First time yan mangyari. Kukontem bagyo, which is good news, okay, sa mga Pilipinos kasi alam natin na nakakatakot ang mga bagyo. So, i-pray natin walang maglandfall sa ating kapuluan ngayong taon. Kaya pagdating sa wave, ito yung wave, yung mga tatanong ko anong alon sa ating coastal waters ng Pilipinas. So, ngayong Friday, yan po, nakita ninyo dito na ang alon dito ay okay lang. Nasa 1 to 2 meters, although ang 2 dito sa may east of Davao Oriental, but the rest is nasa 1 to 1.5 meters, light to a little moderate. Okay, dito naman sa may inland waters, 0.5 hanggang 1 meter ang wave height. Dito naman po sa West Philippine Sea, nasa 1 to 2 meters ang wave height. But sa Sabado at Linggo, makikita niyo tataas po ang wave height dito sa West Philippine Sea. Aabot po ng more than 2.5 meters ang wave height dito sa may West Philippine Sea dahil po sa pag-ibayo ng habagat sa darating pong Linggo. Okay? Okay naman po sa may inland waters na natili pong half a meter hanggang 1 meter ang wave height. Dito na po sa may East Philippine Sea, same din, 1 to 1.5 meters. So, pwede pa rin maglayag at mag-fishing ang mga nasa inland waters ng ating kapuluan at sa East Philippine Sea. At dito po sa West Philippine Sea ay medyo panganib po ito sa mga fishing vessels at huwag mo na pong pumalaot.
usually mag-i-issue ang Pag-asa ng gale warning. Antabayanan na lang po ninyo. Okay? So, bago tayo paalam, ito ang pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook. Latest po ito. Mula sa Climate Prediction Center. Issued kahapon. The other day, Wednesday. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Na yung second week, nasa 50% of probability. Third week, less than 30% probability, highly uncertain. Sa week 2, valid July 24 to July 30, more than 40% ang tropical cyclone formation sa east ng Northern Luzon. So ito na po yung posibleng sinayad-W at medyo mataas po ang mga pag-ulan dito, above average dahil po sa habagat. Sa week 3, which is highly uncertain pa po, July 31 to August 6, more than 20% ang probability ng isang bagyo po na mag-form sa may Philippine Sea, sa may North Philippine Sea at northern part ng West Philippine Sea. At medyo mataas pa rin ang ulan, above average, pero mga more than 50% ang probability. So, magbabago pa po yan sa mga susunod na linggo. So, antabayan na natin ang pinaka-latest niyan. So, dyan muna natin tatapusin ang update. At we'll see you again on Saturday to give you the very latest on the 2 LPAs. So, most likely, focus tayo kay 92W. Ang potential na magiging bagyo for next week. At let's hope and pray na hindi siya mag-landfall sa ating bansa. At okay naman po ang mga models patungong north. Walang landfall sa ating kapuluan. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. May subscription button dito sa may lower right ng ating video. At kapag kayo po ay nanonood via Facebook, i-click lang po ninyo i-follow ang ating page. Mike, Mr. Typhoon Padua sa latest update sa ating panahon. Okay, so mag-ingat po tayong lahat. At we'll see you again on Saturday. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat. Diyos mabalos. Bye muna for now.